IFM News. Public Service Advisory. Nasa linya po ng ating telepono si Sir Adrian Pagsulingan, ng ating mga spokesperson ng OCD Regional Office 1. Magandang umaga po. Pagbati mo na po natin. Sir Adrian, magandang umaga. Good morning, Sir Adrian. Ay, okay. Mukhang palyado yung aking Bluetooth. Sandali lang, Sir Adrian, ha. Kasi hingi po tayo ng update po kay Sir Adrian patungkol po dito po sa ating pong naging assessment po natin sa impact po ng super typhoon na si Pepito. Kasi alam naman po natin, Idol, yung mga ganitong klase po ng mga panahon ay talagang challenging po talaga para sa ating bansa. Biruin mo ba yung 6 na sunod-sunod na bagyo ba na yan? Sino bang sinong bansa makakakaya niyan? Tayo lang. Pero ayaw natin saluhin lahat. Sige, pabatiin mo na po natin Sir Adrian Pagsulingan ng OCD 1 spokesperson po natin. Magandang umaga po, Sir Adrian. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat po, lalong-lalo na sa mga tagapakinig po natin dito sa IFM News Dagupan po. Good morning po sa ating lahat. Yes, sir. Thank you for taking our early call and late notice na makahingi po kami ng latest update po natin. Anyway, Sir Adrian, kamusta po ang assessment po natin sa nagdaan po, itong pinaka-latest po na nagdaan po na Super Typhoon Pepito? Yes, sir. So, base po sa atin pong latest po na situation report. Pero bago yan, sir, para sa kaalaman na lang din po na ating mga tagapakinig, yung reporting po natin dito sa RDRMC 1 Emergency Operations Center, base na din po sa guidance po ng ating NDRRMC. Yung ating situation report po ay parang naging combined effects po ng mga nagdaang bagyong Sinanika, Ophel, and then si Pepito, sir. So, yung mga babanggitin ko pong mga data, sir, ay halo-halong mga naging epekto na simula nung kay bagyong Nika, sir. Yes, so, go ahead, sir. Base po dun, sir, sa ating pong latest po na situation report, sir, umabot po ng more than 73,000 po na pamilya yung naging apektado. Katumbas po nito yung more than 290,000 po na individual yung mga naitala po natin na naging apektado po dulot nga po ng mga nagdaang bagyo. Bukod dyan, sir, may mga initial assessment na din po tayo sa mga damages po natin sa agriculture and infrastructure, sir. So, sa atin pong agrikultura, sir, umabot po ng more than 2.9 million po yung mga damage losses na po natin. For the entire region 1 po ito, Sir Adrian? Yes po, sir. Yung sa agriculture po natin, sir, may estimated na po na 2.9 million po yung atin pong mga damages, production loss and cost of damage po, sir. Samantalang sa infrastructure naman po, sir, umabot po ng more than 753 million yung mga naging cost po ng damages po natin sa sektor ng infrastruktura, sir. Okay. So medyo ano po ito, no? Kung susumahin po at ito po i-compare po sa mga nagdaang taon po, kamusta naman po? Medyo manageable naman po ba itong damages po ngayong taon po na ito sa mga nagdaang bagyo po na dumaan po dito in the previous days or weeks? Weeks lang, ha? Kasi sunod na 6 na ano po yan, 6 na bagyo, Sir Adrian. Yes, sir. Sa ngayon, sir, hindi pa po natin masasabi yung ganitong data, sir, kasi hanggang sa kasalukuyan, sir, ongoing pa din po yung consolidation, validation po ng ating mga concerned member agencies po para patungkol sa mga data po na ito, sir. Pero ikukumpara na lang po natin sa mga nagdaang bagyong sina Christine and Leon, sir. Mukhang sa bagyong Christine and Leon, sir, may umabot pong damages to infrastructure na 150.5 million. Samantalang sa damages to agriculture natin, sir, may umabot po ng 351.0 po na damages po natin sa infrastruktura, ay sa agrikultura, sir. Pag kay bagyong Marcy naman, sir, ang mga naitala pa lang po natin na damages po ay sa agriculture na umabot po ng 16.2 million po, sir. Okay. So, tapos itong si Pepito, ongoing pa. Yung pong pinaka-final assessment, Sir Adrian. Yes po, sir. Tama, sir. Kasi may mga ongoing po na validation natin dun sa data po
sa mga damages and losses po natin, both sa agriculture and infrastructure, sir. Opo. Pwede po ba naming malaman po yung pinaka-total po natin na disperse po ng mga ano po natin, food and non-food items mula po sa inyo pong ahensya at sa mga iba pang ahensya po ng gobyerno na nagtulong-tulong para mabigyan po ng sapat na ayuda ito pong ating pong mga evacuees? Yes, sir. Sa mga assistance po na provide po both ng ating pong mga member agencies, ganyan din po ng mga respective po ng mga local government units, sir. Para kay Bagyong Nika, Ophel, and then Pepito, sir, umabot po ng more than 4.5 million po yung mga naibigay po na tulong ng ating mga member agencies, ganyan din po ng mga local government units po, sir. Doon po sa more than 4.5 million, sir, may mga na-provide na po ng mga both po mga food and non-food items, ganun din po ng financial assistance po sa ating mga kababayan, sir. Okay. So far dito po sa ano po natin, mga infrastructure po na nabanggit po ninyo, ano po yung pinakamalaking damage po na recent na pinakamalaking damage po na natanggap ng ating pong rehiyon? Kung tama ba, sir, kung ano pong klaseng infrastructure yes yung po. Opo. Yes, sir. Included na po, halo-halo po yung mga naitala po natin na mga damages po both on roads and then flood control structures po, sir. Okay, so pati mga ibang mga flood control affected nitong talagang super typhoon na Sir Adrian, no? Yes po, sir. Yes, sir. Okay. Pero wala naman po bang flooded pa rin hanggang sa ngayon na ano po, na mga lugar pa rin po nababad po or nasa monitoring pa rin po ng ating pong ahensya na binabaha pa din? Yes po, base po sa ating pong latest po na situation report, sir, may mga areas pa po dyan po sa Pangasinan yung na-monitor or mga reported po na flooded pa rin hanggang sa kasalukuyan, sir. Okay, so meron pa rin pala dito talaga. Anyway, Sir Adrian, hingi pa rin po kami ng mga latest update sa mga susunod na araw regarding po dito. And again, maraming salamat sa ating pong OCD, sa DSWD, sa lahat po ng mga nagtulong-tulong po ng mga ahensya, AFP, PNP, sa lahat po ng mga katulong ninyo, Navy, lahat na po, no? Saludo po kami sa inyo. Maraming salamat po sa inyong serbisyo sa ating bayan. Thank you din po, sir. Yeah. Sir Adrian Pagsulingan, OCD spokesperson po natin na nakapanayan po ngayong umaga po na ito. Sir Jos Agnina, sir, maraming salamat po. Thank you po, mag-ingat po tayong lahat. Idol, magbabalik po tayo at mamaya makakausap po natin si Idol Jam Victor.